Okay, mga ka-PC, ito pala yung case na MMMA, yan. So, yung kanyang actual na box. Ito yung kulay black, yan. Yan. So, ito naman yung ito naman yung white case niya. Yan. Yan, ganyan siya. Okay. So, yan yung SSD. Tapos pwede rin maglagay ng ano doon, ng hard drive. Yan. Yan. So, yung motherboard pala nilagay dyan is FM2 Plus. Yan. Kanyang power supply. Yan. Yan. Sa mga nagtitipid ng budget na para mapalitan yung casing nyo, ito murang-mura lang to. Nasa 700 plus lang to. Casing lang siya, walang kasamang power supply. Pagka may kasamang power supply, nasa mga 800 plus, maganon. Yan. Yan. Yung kanyang right back. Yan. So, yung kanyang likod. Yan. Yan. Yes, guys. Yan. Ito yung white niya. White case niya. Yan. Yan. Yung likod naman niya. O, yan. O, diba guys, ganda?